Hello mga guys, mga sis, nandito tayo ngayon sa may San Juan, Batangas at pupuntahan natin ang viral na si Kuya Oliver ng Kuya Oliver's Gotohan na matatagpuan lang dito sa may Mabalanoy, Silangan, San Juan, Batangas, Philippines. Kitang-kita nyo naman, napaka-blockbuster talaga itong Gotohan dito sa may Batangas. Ang haba ng pila, may mga riders at may mga taga dito rin na tumatangkilik sa Kuya Oliver's Gotohan. So ayan nga, o diba, ang dami-dami talagang tao dito. At kami nga ay pipila naman dahil gusto namin i-try ang goto ni Kuya Oliver. Kitang-kita nyo naman, o diba, ang lalaki ng lutuan. Gusto ko sana nga magpa-picture kay Kuya Oliver kaso ang dami talagang nakapila. Mahirap na. Baka mag-cause pa tayo ng delay sa mga gutom na mga riders at mga suki ni Kuya. At ayun nga, lakad-lakad lang muna ako dito at naboboard na ako. At ang ibang kasamahan ko, ibinaba na nga nila ang kanilang mga upuan at lamesa. Partida daw, sabi ni Kuya Oliver. Itong pila na nakikita nyo kanina is maiksi pa daw kaysa kanina umaga. Mas mahaba daw ang pila kanina umaga. Kaya halos maupos ang kanilang mga paninda. Kaya nga ang nakain na lang namin ay ang kanilang special goto. So, ayan na nga, o diba? Ang nakakatuwa dito pala kanina, may mga dalang kawa ang iba. May iba, may mga dalang kaserola. Para nga i-take out na lang nila dahil nga wala nang makukuhan dito. Bakit sila nanay? Tatanda. Marami. Anim, 12. Mga 12 bata na dyan. Sabihin mo. Paano pa na malagay? Oo, yung mga bagits muna. Oh, nilipain natin ito. Hindi mo nalipit na sa loob. Ano pa? Tapos 20 kanin. Tapos 20 kanin. May order na kami after 1.5 hours na pila. So, kakain na. Ciao! O, diba, ang sarap ng goto. May dugo, may karne, may taba, at ano pa. By the way, Anli ang kanilang sabaw. Kaya, kain na tayo dito sa Kuya Oliver's Gotohan sa Batangas. Thank you sa panonood. See you soon! Dito na lang.